Ang galing, ang galing. Masipag. Yun lang yung mga nakatigwangwang lang yung mga bunga. Oh. Wow! Maging hanggang wakas nitong buhay. Hello mga kayakap, mga kalingap. Andito naman ako muli kay kay ating malinis. Ayun. Wow! Yung lugar andito naman ako tayo sa lugar na yung pinangakuan natin na bibigyan ko ng Jollibee. Yung bata ito kayo sa bahay ni Ramil. Sana nandiyan siya ngayon si Ramil at shoutout nga pala kay kay Kuya Bal Santos Matubang, Rab, Kalingap Rab at sa mga official Kalingap partners natin dyan. May sorpresa tayo sa kanila. Tara, let's go. Hello, Manay! Hello, walang bango. Hello! Nabuta. Butas, Manay! Nabutas. Saan to, mama? Doon sa may pakwan, no? Pakwan yan. Milon. Pakwan. Eh po, may malaki dito. Ayun. Meron pa, agad doon sa dulo. Ayun. Kanina yan. Ay, may pakwan siya. Bijen. Pakwan. Agad doon sa dulo. Ayun po. Kanina yan. Ito po. Ito may pakwan, no? May tanim sila Ramil ng ng pakwan. Ayan. Ang galing, ang galing. Masipag. Yun lang yung mga nakatigwangwang lang yung mga bunga. Hello, Manay! Oh. Oh, sa'yo to? Ha? Ano? Kala ko sa kanila. Ayun. Ayun. Rudo. Rido. Lagi mo pamulak ba? Tadi ko mapat kapayas ini. Ano ba? Nagbutas? Wala kayo dyan? Oh, yan. Pilihan natin. Wala akong lagyan. Lagay na. Bako. Ito na. Iya, yan. Ikasya. Ay, lang, tirimba. Wala ka rin dyan. Oo. Nabutas dun sa sa pakwan, sumabit sa pakwan. Pinaya sa amin, kuya. Kumuha ka. Oh, sabi mo, batya. Ano? Oh, batya yan, Bigyan oo. kita batya, oh. Oo. Oh, meron kang kape. Salamat. Bako tamang kaya iyan na yan. Salamat lang sa Sukal. tulong, kuya, ha. Nan si Ramil. Nandito. Oy, Ramil, taka. May ko sa'yo, may regalo ko May sa'yo. regalo ka daan sa kuya. Tira sa ibang. Ito si Ramil, yung nakangirit. Ito. Kilala mo ni? Jollibee. Si Jollibee. Sabihin mo, salamat po. Salamat din. Yes. Ha. Si Ramil. Saan? Si Ramil, si Ramil na maray. Ayan. Salamat kuya, ha. Pangako ko sa kanya yan. Oh. Ito yung grocery nyo, ha? Oh. Sige po, salamat sa inyo. Tulong namin sa inyo. Ay, tulong niyo sa amin. Hindi pa yan, basta pag may pa. Salamat. Wala pa tayong sponsor sa inyo, kaya man natin dyan. Baka may mag-sponsor.
Ang linis pa rin ng bahay ni ate. Hindi naman. Kasi may kasama ako kuya ng mga bata. Napakalinis talaga ng bahay ni ano. Si Kuya ano? Ang pangalan mo Kuya? Rinaldo, Si Reynaldo Carpio. bilyar ba? Ah, bilyar. Ito, ang dami ng bunga ng chalachuchi. Ayan. Ay, hindi pala to kalachuchi. Ano to? White flower. Ha? Yellow bilyan, hindi yung kalapsi. Ha? Ano yellow bilyan? Ah, yellow bill. Yellow bill pala to. Ito yung kalachuchi. Aros naman yan. Ha? Ay, sabi daw sa amin yan. Bulong daw yan, gamot daw yan sa puso. Bilang ng puso yung kinakain. Ah, gamot to sa puso. Ibig sabihin, pag may sawi, pag sawi ka, pwede itong bulong. Alam ba, na ano ka, nasawi ka sa pag-ibig. Ay, gamot sa puso. Ha? Ay guys, ito daw, gamot daw ito sa puso. Kaya pag nagmahal ka, nabigo ka, kumain ka lang nito, didikdikin mo lang ng ano. Ha? Yan. Ah, nilalaga. Talagang tunay ano, gamot talaga sa puso. O yung ano daw yung Oo. Ito yung ano, ngayon ko lang nalaman to guys, ano. Gamot pala to sa puso. yung ugat. Oo, yung ugat. Nilalaga daw yan. Ang tawag dito is ano, kurumbot. Ano yung kurumbot? Iwan ko. Ay, hindi mo alam yung kurumbot. Oo. Sa amin. Ganda oh. Oh, muli namin ano. Ganda ng mga halaman. Oh. Uy, papasyal ko ulit kayo dito sa ano, mga halaman na yun. Ayan oh. Yung mga pakwan doon kanina yun. Hindi naman yan sa amin, kuya. Sa kanila yan. Ah, Ilang bako do. may bunga baga doon. Oh. Ito yung kurakding. May sampagita. Ayan. Yung rose, ganda ng rose. Oh. Ano. Kahit ang bahay nila ay ganito lang, yung paligid malinis. Oh. Ganda. Wala pa rin pagbabago sa atin, malinis talaga. Ayun. Oh. Hindi naman kuya kasi. Ang swerte nito ni ano ni pangalan nito Reynaldo Carpio. Oo. Ayun oh. Oh, masipag. May tanlad. Ayan. Ayun oh. Yung pagpunta namin dito, maliit pa tong pinya na to. Ngayon parang hinog na oh. Ayun oh. Parang hinog na siya. Ayan. Ayan. May mga kamuting kahoy ayun oh. Yan yung mga kamuting kahoy. Sagi. Napakalinig. Ang daming ano. Ang daming bunga ng sili oh. 1,000 kilo nito. Oh. Ayun pa oh. Daming bunga. Ito ito meron pang ano, tabagwang. Ito, langka. May ay, langka pala, tabagwang. Ano dapat namin kunin? Ito. Yan po. Ha? Ito, laki. Ang laki. Ha? Hinog niya ata ito. Ha? Ayo. May tanim din silang asukal. Ayun oh. Yung huling pinakita ko sa inyo. Yung ginagawang asukal tubo. Yan, may ano, may tawag dito. May oregano. Yan, natong. Ito talaga to. Ito bunga talaga to ng ano, langka. Ay, bunga na langka, guys. Sipag lugar na to. Yung mga ano. Salamat po. Salamat po. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga dance, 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 dance. Team Kalinga, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalinga, Kalinga, dance, dance.
Pika, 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 pika,